Mga katil, oh. Mga pita mga katil. Kaya itong pares ay. Saging, hinog. Hindi ka. Oh, nagkutaw na taog. Kape mga katil. Para kung mamaga wan, pasensya na mo sa mga kay nagkalat oh. Kalat siya kay kuan sa siyang utanon naghinlo. Pita, mga pita ninyo. Pita ninyo. Oh, saging hinog. Sus. Lami. Sige, bye-bye.